Hi guys, kumusta na kayo? Mamaya ako magluto ako ng gulay. Kasi nagutom ako ng gulay. Simple na gulay. Ito yung sangkap ko guys. Ito. Simple lang ito na gulay. Kasi parang gusto ko nang kumain ng gulay. Saka ito, naka-frost ito na halo-halo to. Saka lalagyan ko ng konting bacon. Ito yung garlic at saka onion, little cubes. At ito naman eggplant at saka cucumber. At saka ito naman shrimp. Ayan. Basta yun lang naisip ko, home remedy. Kumusta na kayo guys? Sorry na hindi ako palagi kasi puyat ako kasi medyo busy. So mag-iwan lang kayo na mga comments nyo kahit saan yung mga video ko. So huwag kayong mag-alala, pupuntahan ko kayo kahit late naman, pero pupuntahan ko kayo guys. Lagyan ko na oil, kunti lang oil, hindi ko dadamihan kasi hindi mabuti pag padaming oil. Vegetable oil itong gamit ko guys. Parang ayaw ko ng magluto sana ako ng pork, pero parang ayaw ko, wala akong gusto. Marami naman kaming luto dyan na nakalagay sa ref, pero so parang naisipan ko magluto ng gulay. So ito, magluto na ako ng gulay, kunti lang, kahit kunti, pero parang kunti lang kainin ng asawa ko. Mahilig siya sa karne. Ako naman hindi ako mahilig sa karne guys, kasi hindi ako sanay palaging kumakain ng karne. Sanay ako na palaging gulay at saka fish. Ito guys, wala akong sinusunod na guys. Akin lang ito. Basta sa akin para masarap, okay na. Basta masarap, okay na. Aking sariling lasa. Simple lang itong luto ko guys. Hindi ka kapagayan yung iba dyan. Ang galing nila magluto. Basta ang sa akin, masarap na to para sa akin guys. Saka ano ba yun? Kumain ko. Bilis lang po. Kasi gusto ko sa gulay hot-cook lang. Masarap kasi kapag hot-cook, pero kung overcook naman hindi siya masarap. Sabay ko na itong shrimp guys. Basta tapos ilalagay ko itong cube para namang siya, ang lasa niya.
Ay, naku. Lagyan ko nito guys. Hindi ko nilagyan ng ano. Kasi ayaw ng asawa ko. Yung ginger. Lagi ako nalagyan ng gamit ang ginger. So ngayon hindi ko ginamit. Okay, pagkatapos ito na guys, nalalagay ko na ito. Pagkatapos na lang yun ano. Ito kasi gusto ko yung half cook. Ito medyo tagal po sa ilang minuto. Tapos, lalagyan natin ng kunting asin, salt. Lagyan natin ng salt. Itong luto ko guys. Lagyan ko ito ng chili. Yung chili flakes. Sarap kapag may chili. Saka ating halo. Ito, medyo guwapa na siya guys. Ganda na siya guys. Kaya ilalagay ko na ito. Yan, tatakpan ko lang ito. Mabilis lang ito maluto guys. At saka ilalagay ko lang ito kasi medyo malaki yung pagka-slice ko. Kunti lang yung slice ko pero medyo madami na siya guys. Hindi ako nakaluto ng ano ba yun? Grits. Yun sa atin corn na bigas. Naubusan kasi niluto namin. At tatakpan ko muna to mga 3 minutes or 5 minutes para parang siya medyo luto-luto naman pero hindi masyadong. At ito guys, gusto ko nitong kainan, parang ready na itong avocado na binili namin guys. $1 each. Pakamahal ng avocado dito guys. Saka itong mango, mahal din siya. $1 each. No, 88 cents. Hindi siya laki. Saka naman ito guys. Nakabili kami nito. Itong pears. Masarap to guys. Ito namang pineapple. Tatlong binili namin guys. Na siya guys. May limp pa naman.
orange yan guys. Ito, bukas ko na to slicing. Dalawa ito, isa na doon sa friends. Kasi puyat ako. Hindi ako nakatulog ng maganda kagabi. Pasensya na kayo guys ha. Hinaan kong voice ko kasi yung bird namin mag-ingay kapag ako malaman niya na may kausap ako sa phone. Titingnan natin yung luto. Smell na siya guys. Sarap. Noon, itong cucumber, pang salad lang siya namin. Slicing, tapos lagyan ng lemon, saka vinegar, saka salt. Ayos na. Pero, sarap pala pag ihalo sa gulay. Gaya nito. Ito guys, kulang pa. Hindi pa masyado luto. Sarap. Tikman natin guys. Ang eggplant. Sarap. Hindi, tigas-tigas pa. Tigas pa guys. Basta. Masarap na siya guys. Tinikman ko. Guys. Ito lang guys ang ipakita ko sa inyo. Next time, magmumukbang ako. Ano ba yan? Basta magkain ako na sa harap ng camera. Hey guys, thank you for watching. At sa hindi pa naka-subscribe, mag-subscribe na kayo. At mag-iwan lang kayo ng mensahe. Kahit ilan na panoorin niyo sa akin, iwanan niyo lang mensahe niyo. Kasi babalikan ko isa-isa. Thank you for watching. Okay? See you in my next upload. Have a nice day. Have a good night. Kasi night dito sa amin. Sa Pinas naman o sa other countries, daytime. So, we have a good night and have a nice day. Bye-bye.